Gusto nga ba ng Magnolia Chicken Templados na ibalik na itong si Calvin Abueva dito sa Phoenix Fuel Masters? Sa ngayon kasi ang Magnolia ay kinukonsidera na ang lahat ng posibleng players na mai-trade. Ibig sabihin lahat ay tinitignan na nila at sa totoo lang sa tingin ko, ang hindi lang iti-trade talaga ng Magnolia ay itong si Xavier Lucero at si Jerome Lastimosa. Lahat ng ibang player ng Magnolia pwede nang i-trade yan, depende kung sino magiging kapalit. Ngayon pagdating dito kay Calvin Abueva, alam natin maraming teams ang nakaka-interest dyan. Pero posible na isa doon sa mga piliin ng Magnolia ay itong Phoenix Fuel Masters. Pwedeng kapalit nito si Calvin Abueva, itong si Kenneth Taffin plus yung first round draft pick ng Phoenix o di kaya naman itong si Jason Perkins o kaya si Kai Balungay, isa doon sa mga nabanggit natin. Ito sa mga nabanggit natin sa tingin ko pinakamalamang ibigay ng Phoenix ay itong si Jason Perkins. Kung si Kenneth Taffin at Calvin Abueva lang, malamang si Taffin ang ibigay nila. Pero ang gusto ng Magnolia ay kapalit din o kasama ni Kenneth Taffin yung first round draft pick ng Phoenix. Kung sakasakaling pumayag ang Fuel Masters, magiging okay yan. For example, pwedeng gawin ng Magnolia, Calvin Abueva plus first round draft pick nila, kapalit ni Kenneth Taffin at ng first round draft pick ng Phoenix. Kung ganyan ang magiging sitwasyon, meron ng kapalit dito ang Magnolia na scorer at ito si Kenneth Taffin walang mga issues yan, hindi katulad ni Calvin plus mas bata ito. At itong si Taffin ay pwedeng maglaro bilang stretch 4 at mas matangkad ito kay Abueva plus mas consistent ang 3-point scoring nito, kaya sa tingin ko babagay yan sa Magnolia. Ang malaking bagay dito kung makuha nila yung trade na yan ay yung first round draft pick ng Phoenix, dahil asahan natin syempre sa darating na draft ang number 1 dyan Terra Firma, malamang number 2 Blackwater. Pero malamang number 3 yung pick ng Phoenix. So hindi na nakapagtataka na gusto niyang makuha nitong Magnolia. Actually, kung i-considera natin, ang balita nga pati Raw Converge interesado dito sa draft pick ng Phoenix. Kaya sa ngayon, dito natin masasabi na dapat ang Magnolia ay gumawa na ng move. Yes, nanggaling na si Calvin Abueva dito sa Phoenix dati. Pero kung ikaw ang Phoenix, bakit ka naman tatanggi? Nakunin ulit si Abueva. Natatandaan natin yung pinaka-successful run ng Phoenix, ginawa nila kasama ito si Calvin Abueva. Nanguna dyan si Abueva, si Perkins at itong si Matthew Wright kung natatandaan ninyo. Umabot sila dito sa semifinals ng PBA Bubble. Natalo lang sila dito sa TNT Tropa sa pangunguna noon ni Bobby Ray Parks Jr. Kaya sa tingin ko itong Magnolia, dapat willing na silang mag-offer dito si Abueva dito sa Phoenix dahil malamang tatanggapin pa rin nila yan. Kaya kung sakasakali, magiging maganda ang outcome nito para sa Magnolia Chicken Templados dahil alam natin na bata pa to si Kenneth Taffin at mahusay at mataas ang kanyang potensyal. Kaya kung hindi naman si Taffin at yung first round ng Phoenix ang ibibigay sa kanila, aba si Jason Perkins naman hindi rin matatawanan yan. Isipin mo kung meron kang Jason Perkins at Xavier Lucero dito sa lineup mo, aba okay na yan para dito sa Magnolia Chicken Templados. Kaya sa tingin ko babagay talaga dito sa Magnolia yung kanilang ginagawa ngayon na pagkuha ng mga malalakas na players. At kung kinakailangan nilang bitawan si Abueva, ay dapat na nilang gawin yan. Dahil magiging maganda rin naman yung kapalit. Ibig sabihin, hindi naman sila malulugi. Ngayon, pagdating dito sa kanilang coach, alam natin na marami ng espekulasyon tungkol kay Chito Victolero. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin comment ng management kung ito'y mapapalitan o hindi na. Kaya huwag na tayong magulat kung sakasakali nga na matuloy na ito si Chito Victolero ay eventually ay mapalitan. Pero sa ngayon mukhang hindi muna.